As I used it, pwede ko siyang ganyanin kasi hindi naman siya mainit sa kamay dito. But hello, my dear sunshines! So this is Al once again, and welcome back to our YouTube channel! Yeah! For today's video, we will have another product review, and this product is this hot air brush! This one! So this is the one-step hair dryer and styler, the hot air brush, na napakamatunong ngayon. Nakakita ako ng mga advertisements sa Facebook at yes, maraming sila at marami din sa kanila ang nagbebenta ng ganito at iba-iba yung mga prices nila. At alam niyo naman, ang lola nyo ay naghahanap talaga ng mura. Kaya pumunta ako sa Shopee. So, pumunta ako sa Shopee at nakita ko ito doon at mas mura siya compared doon sa Facebook. At feeling ko naman, of course, kapag nag-Shopee ako, eh talagang, at kayo, kung mag-Shopee kayo, tignan ninyo ang mga reviews at saka ang number of sold. So, kapag maraming number of sold at saka maganda yung mga reviews niya, ay, of course, maganda din yun. Expect nyo na na siguro, hindi pa sure. Expect nyo na na maganda din yung product nila. At na-amaze naman ako dahil okay naman yung kanyang box pagdating dito kahit na naka-bubble wrap lang siya. That's in, totally bubble wrap lang ito ng napakanipis. Pero okay naman, thank God. So, today we are going to talk about this one. If you want to know all about this, please keep on watching. This is the One Step Hair Dryer and Styler Smooth Freeze Free Blow, ano to? Blowouts in half the time. So, it's straightening plus drying hot air brush. The box goes like this. Ganyan siya. At may nakalagay dito. On this side, it states here, One Step Hair Dryer and Styler. And on this side, you will see here, the faster, less damage, lightweight, the sign, and blah, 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 blah. And you know me, kapag ganitong made in China, pag naghahanap ako ng murang item sa Shopee or sa, kung sa Facebook o kung saan man yan, eh naghahanap ako ng mga wrong spelling dito sa box. Kasi dun ko malalaman kung fake ba siya or legit ba siya. Kasi yun usually, ganyan talaga. Kasi dun ko usually nakikita kung fake ba yung item. And sa pagbabasa ko naman itong lahat-lahat ng ito, eh walang wrong spelling. So, wow! So, thank you naman dito sa napakamurang item na ito. Ilalagay ko na lang yung price sa description box kasi hindi ako sure. Ilalagay ko na din yung link kung saan ko ito nabili kasi marami nga silang magandang reviews dito sa item na ito. So, if we open it, pagkabigay sa akin ito, nakabalot lang talaga siya ng bubble wrap. As in yun lang, manipis na bubble wrap. Mabuti na lang eh, hindi siya napano. So, ayan siya. If you open it, you will see this one at naka-bubble wrap pa rin siya. And this one, kasi honestly, nagamit ko na ito. I've tried this. So, this will be a review of this one. Nakatali itong ganito. Yung kanyang cord, nakatali ng nung tawag nyo, yung parang electric basta yung panali nila na yung parang color black. So, the item or this blow dryer, hair dryer and styler looks like this. Ganyan siya kalaki. Ganyan. Kung ang aking mukha ang ating pagbabasehan, ganyan siya. Ayan, it's color black and color pink and the bristles are like this. Ganyan ang brush niya. Meron siyang plastic na mahabang brush na merong color pink sa edge. Including this brush, we have a manual. And of course, sino ba nagbabasa ng manual kapag alam na natin yung kanyang models at saka kung paano siya gamitin, eh, hindi na natin ito binabasa, pero dapat natin siyang basahin para malaman natin kung ano talaga ang mga do's and don'ts sa blower brush na ito. So, nakalagay nga, ayan siya, meron siyang maintenance, safety instructions on how to use this one and on how to not use this one. So, okay, so let me just read you a little. It's a tourmaline technology of negative ions for healthier hair, ultra lightweight body, quiet and powerful 1000 watt
motor. Patay tayo sa kuryente nito. 60% faster drying time, 2 speeds plus cool setting, and ceramic heater. So, do not touch this area. As you can see, ayan. Kung may makikita kayong buhok, eh, pagpasensyahan nyo na. Meron kayong makikita yung parang maliliit sa gitna nitong pink na ano brush. Meron parang ano siya, nylon na maninipis na nylon na color black, which is I think ito yung nakaka-smooth sa hair. At as you can see, meron siyang butas diyan sa gitna. It's because diyan lumalabas ang hangin, or yan yung blower, yung sa gitna niya mismo. And this one here daw is cooler. I don't know how are we going to use this one or kung may gamit ba siya. Hindi ako sure. And ito siya is 360 swivel cord dito sa edge. Para naman pag ginamit mo siya, eh, hindi na matatanggal yung cord niya. And meron din siyang nakalagay dito ang kanyang watt motor. Over here, meron nakalagay na off, low, medium, and high. And here, sa brush niya naman, as you can see, this is a tourmaline technology, which is a unique crystal process that produces a high volume of negative ions when combined with infrared heat. The salon-tested technology provides less damage to hair cuticles, creating a smoother, silky final finish to your hair. So, this one here, this, they call it messaging ball. Itong mga pink na maliliit. It helps dry, smooth, and style hair in half the time, while the messaging ball tips are gentle to the scalp. Okay, this one kasi, it's a blower, so magbubuga talaga siya ng hangin. Kaya, susubukan na natin siya. Titignan na natin kung how it will work on my very thick hair. So, this is my hair. Ganyan siya. Tignan niyo kung gaano siya kapal. Ayan. So, napakakapal ng aking buhok. And matagal siyang natutuyo. So, we're going to try this one. Kung maganda ba ang result niya sa buhok ko. Kasi, ilang years, parang 2 to 3 years na ito kung hindi nakapag-hair treatment. So, yes! Let's see how it works. I will happy-happy. Hahatiin ko muna ang aking buhok para unahin natin yung sa baba na part. Ganyan siya. And, okay. So, tignan natin ha. Kasi, ito ay maingay. Maingay ito. Ibuksan na natin. So, off. It's the low. Ayan. So, this is the low. Medium. And, high. Okay. So, yun lang ang problema ko dito kasi meron siyang maingay na tunog. Of course, it's a blower also, kaya meron talaga siyang maingay na tunog. Which is, hindi ko magagamit kung yung madaling araw or umaga pa siyang gagamitin. Tapos tulog pa yung mga bata, hindi ko magagamit ito doon kasi it will disturb them talaga. But, well, anyways, ganyan talaga yung mga blower, may tunog talaga, so gagamitin na natin siya. At I will go to medium part kasi aside sa hindi siya masyadong maingay, eh, I think ito lang yung tama din. Thank you.
Alright, so this is my hair now after I used the blower brush. So, as I used it, pwede ko siyang ganyanin kasi hindi naman siya mainit sa kamay dito. But, talagang mainit yung binubuga niyang air sa loob. That's why, pwede talaga siyang gamitin sa damp hair. Huwag naman yung talagang basang buhok kasi baka makuryente din kayo. Ang ano naman, ang bigat niya naman eh hindi gaano lightweight lang siya pero talagang alam mo meron kang hinahawakan kasi nga medyo malaki siya. So kailangan mo siyang hawakan dito sa gitna. Pero hindi naman siya mahirap paikutin kasi in fairness naman sa buhok ko eh hindi naman siya sumasabit dito sa loob kaya hindi siya mahirap paikutin na ganyan. And I can also do like this sa pag-iikot ko sa kanya. And as you can see, na-tame niya naman yung aking wavy na hair. Yung parang talagang blow-dried siya. At aside sa na-tame niya, meron pa talaga siyang volume. Kahit na talaga ang aking buhok ay napakakapal, which is talagang may volume na siya. Pero magandang tignan yung kanyang pagka-volumize. At saka nga, hindi siya frizzy talaga tignan. Wavy yung aking buhok, kaya eto eh parang pwede siyang ilabas na ganito lang. Since ngayon, eh lumalabas akong naka-ponytail talaga. So, yes! So this is now our blower brush product review and all I can say is that this is a thumbs up for me kasi nga, nabili ko siya ng mura at alam kong magagamit ko ito, especially nag-iipon ako ng mga ganitong gamit kasi nga, diba, nag-makeup ako sa ibang tao at nag-ayos din ako ng buhok sa ibang tao. So I will really, or I can really use this one kapag may mga services tayo, makeup services, talaga, ika-career na natin yan. Okay, so ayun na nga. So gusto ko siya kasi napakaganda niyang isuklay sa buhok itong kanyang brushes. Nakaka-smooth talaga siya sa hair. So that's a big thumbs up for me. And as I use it, hindi nagiging dry yung hair ko nang dahil sa kanyang blow air, ano ba tawag niya? Dahil sa binubuga niyang init, hindi naman siya yung init na nakakapaso, no? Yung talagang pang blower siya na init, hindi niya nadadry yung hair ko. Kasi as I can see it, ayan, meron pa naman siyang parang moisture dyan nang galing sa aking conditioner. So, yes, that's good. Okay, so that's it guys. For you, what do you think about my hair now after I use the blower brush? Just comment it down on the comment box para malaman ko kung ano yung mga thoughts ninyo. But for me, I like this one. I can use this one and I can recommend this sa mga gustong sumubok nito. But if sensitive din kayo sa noise, kagaya ko, I think I can recommend the other one, yung hair straightener na yung parang suklay lang din siya pero umiinit siya. I think much better yan kung ayaw nyo ng maiingay. So hindi nyo ito magagamit kung merong natutulog na mga bata, especially sa mga mommies out there like me. But gamitin nyo na lang kung wala sila dyan. So that's it, my dear sunshines. If you like this video, please give it a big thumbs up. Share it to your friends. Sa mga gusto ding bumili nito, ilalagay ko ang link nito sa description box. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, i-click nyo na yung subscribe and bell button para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. I will see you again on my next video. That's it for today and see you again next time! Bye-bye!